Padaalam ka no dito. Testingin tayo ano, may patublak na yung nanay garaw. Dito yung met nga maala, di palito ko. Oh, balik pino. Kasaraya na tigasal-gasal na mo ito, masyambaan. Ayun, kakabsat. Tayo di karayan, tayo pa siya rijay. Tayo kita ni Kwa, ni Manong ko nga Kwa, agbalbalito, jay karayan. Ano makapasya tayo mo ni Iron Man. Oy. Puro taltalon kakabsat, ni Iron Man. May makita yo bantay jay. Kita katibanger bantay mo lang. Tayon. At iti dalan nga mapadjay ko karayan ko. So, makita yo gajay kakabsat ajay ubing ko magnanom unadan dati ba kaon. Makita yo aja nga hanging bridge kakabsat ajay. Jay tayo nga mapan. Chu! Puro taltalon ti kakabsat ni. Kanta pa yung nakarado ta ako. Na pero DJ tanggal ni kami. Kakabsat no kas makita yo damdama dapat tayo jay. Magbalbalitok ni Manong ko jay karayan. Kaya kami na kakabsat ti karayan. Dati malaalami nga pa balitok. Kaya awan trabaho na mabalindalat ang kamapan ni Jay karayan makabalitok mo kaya dati kakwarta. Tsaka noon nagagot da. Nung nagagot ka lang kakabsat dito eh. Dati nalaka nga pagkwartaan. Oh. Jay kakabsat. Sidig tayon. Oh. Drain! Pat! Pat! Kaway kaway! Kaway na! Hello! Hello! Oh, tara na! Nakita mo ito kabisat, nagguhapaw. Ate mo at ni Antonay. Itong kalpas na nagdigos di ko irigasyon. Grabe gamin tayo kakabsat ko. Napigsat itudo. So nga dakol ito karayak. And may, nakita yun. Wow, dakol tayo kakabsat. Hanging bridge. And may, oh. Ayan. May kakabsat na lawa. Ayan. Sige, partakan nyo. Ay! Justin! Ay! Madam! Madam gungunin! Ni Papam? Ayan na, balbalitok. Sudah lagi jay? Sudah kadua na? Jay, kakabsat. Ito, dito yung mapan. Jay. Jay, balbalitok na, dito yung mapan. Ayan. Mapansin nyo kakabsat na dakal at yung may isang karayan. Jay, sursuro ko na may isang kapujibantay. At yung mas nalilis. Ato kami kakabsat ng karayan pa. Ika po dyan mining. Mining din. Ijayat ko lang ang trabaho kakabsat. Madak lang nakasirap sa tata ko. Aglip tiga nga may magsiklida. Tegardan kakabsat. Aldrin! Kaway muna. Tayan. Garbis pa yun. Yung kinelas siya na iwan. Bilis! Unan na kayo pinangelan. Parta kakarbisan.
Dagi na mami, di balay, Justin? Ha? Hindi tayo pala, bati tayo pala naldari ni Jai. Sige, pertakan niyo. Oh, dati inyog dito ayan may kakapsat. Inyog, saba. Oh, dati birthday ka kasi tayo magkakapsat. Di pamilang umay, pipiknik kami tayo, karayaan. Adong lang tinamlabos na dito yung kakapsat. Adong bawal kami dito. At kurinte. So, adulat ta. Hindi ko nagpanpana. Pwede ka kapsa. Kaway. Ate kapsa ni Angelica. Oh. Anak ni Manong ko ato. Oh. Diyan ni Papin. Justin. Diyan ni Anjo. Oh. Ayun. O, dumulmula na dito yung kakapsat na yun. Sabi-saba. Ace. Ito yung balay na mother ko. Kapsat. Ito. O, pagit kita ta sumberti ko ah. Mami nga. Ganda de. Hello! Ano ko yung kapsat to? Ganda de father ko kapsat. Buya na. Video kami lang. Oh. Ay, diyan ni mother ko kapsat dyan. Ajay, ginaw. Ginaw. Ito po, pakita mo di maisan. Oh, ditardarakan na kakapsat. Bato. Aking kalapati da. Yeah. Baboy, ito dyan na kakapsat. Akoy da kakapsat. Oh, nagadaw. Muta. Nagadaw, may isa. Sarap, dosen sa atin. Oh. Balitarakin da ako at kakapsat. Father ko. Oh, bye-bye. Iwan mo na. Bye-bye. Oh. Ayan, kakapsat. Tara, dyan. Karayan. Ay, kitanda ako. Da manong ko. Ay, walbal ito. Oh, ayan. Nabati ni Aldrin ni Jaya. Gar-arbis namin. Sangit pa yun. Ayan, kakapsat. Ayan, dati nga pagkakuan niya. Utong kakapsat. Simbolan niya dati dito. Medyo nagalis si Dalan dito yung kakapsat kami nita. Katutudo na. Kaya lang. Problema kami tinaklan dito yung kakapsat. Narigat. Ado kami tibabalay pa ita. Surong kita. Tikang bantay. Dito, agbalaso ka pa dito kita? Bali, gurot. Basta edgi. Bakit bagbalay dito ang Diyan, bantay. agbasikan, aglawikan to dyan. Kasi kayong kakapsat, agbalay sa'yo. Tibalasi sa'yo. Tikwa. Wae. Ta. Medyo dakdal kami tipa. Takta. Pwede wae. Kalkalpas ti tudo. Pigsa tudo grado. Pati mga kapsat. Kasi dapat ibantay nga po. Tanong, balikat na ako. Jay, kapulang jay. Mining. Itanong nga kaputi mining. Kasi balikat na. Yan. Muna kayo ito ako. Baka may patublakak, may kuati kuan. Kamera tayo. Wala siya tayo kakapsat. Muna kayo. Naglawa kakapsat kami na yun. Hindi kayo pinangamat. Yup.
Pag nantay nga ay. Partakan nyo, muna kayo kamain muna kayo. Sige na. Kawan, mabuting ka kakapta. Kadaalong ka no dito eh. Testingin tayo ano, may patublak na ito, nangay garaw. Okay, nadaalang talaga. Hey. Ha? Oh, datay tayo ng kakapsat. Balatin. Oh. Ayun, kabalasin tayo mo lang. Okay. Nabasa tayo, kakapsat, nabasa tayo. Ayun. Okay lang. Alay, tagaw! Kakapsatahan, manong ka, nag-isibaw. Kata kakapsat, pari kata. Ha? Oo. Mayat na tayo ka, oy. Siyempre itong pagsama. Ako. Kapsat ni Joshua. Palpala. Oh. Wali ato di nagalandad na ikakapsat. Nagalandad pali kapuan dalak tirabaw na. Palpalain dalaan. Tapos si Bugbugwan day jay. Oh. Dito yung met nga maala dyan balito ko. Oh, balik pino. Kasarayan na tigasal-gasal na mo ito masyambaan. Nagalan nyo kami tatalang atay. Wala ating ang karayan kayo kakapsat na kapuji ko ha. Ay, mining. So, agad kargana. Ating kakapsat di pagdaldalos da. Ito, isampul pa na ko namin. Ito yung kakapsat niya ko ha. Kalitok da. Hindi ngay karkarga. Bali pa order ating kakapsat. Kung nila ako da. Wow. Ilutpundag, balin nga ako, solid. Net ko man na matsambahan tayo nga ako. Nagpala ako data, mabidwan tayo. Kung tata, alanganin pa ilang kakapsat na madida pa yung pala ako. Bali or-ornungan na pa ilang. Panasin tayo mga example kakapsat. Ito yung kakabsat, yellow nga yellow nga ate kakabsat. Yung balitok, medyo pino lang. Kung namarunong ato yung ado kakabsat. Ito yung balitok, ito yellow nga ato. Mata-matanan na nalang mo eh. Maganda.
Validat pa doon nila kapsat na di makita. Na di makita pa ang pino ano. Pakakitaan to guys. Isampol pa nga di kung lumano ko. Nagkakapsat bugwanan dan. Bali nawanit lang araw kapsat mo ka. Tapos saksakat pa. Nakabatyan ti bali to. Sa presendata no may kat na pirmi. Tantay ko kapsat mo idalos da. Sana makita tayo no. Parang maoray tayo kakapsat na agdalos da. Sana makita tayo adi at ado. Adi kan gusto ng puran tayo tayo basit tayo lang. Kita na yan. Tino lang ba na yan? Hindi nagpasit pininang na. Bali tada nga dalos na kapsat. Bali isang apulo lang at timbaga matakapsat. Napas lang aga. Ang apulo nga dyan. May green na timbaga dito. Mato. May dalos na ako. Bali adap tayo kakapsat o dito. Muna nga naakas dapat tayo dito. Ito yung ikap kami na. Hindi makakas lang. Namarunong daw sa dila. Kita-kita mo lang tikwan kami. Salputin na ka ng kakapsat. Hindi na tayo no. Pasan mo palaktan. School sa kapulo ng katimba. Yeah. Balkot. Ano naman natin ba kung ano tatati kami sa gramaw? Ano may sa gramaw tata? 2.3? Oh, ngayon na yun. Bali no naka 1 gram. Okay, 2,300.
Balatan, balbal po ito ba? Balatan ang kapsat, ito alam mo yata, lutbol ka pa. Antay nga makasurot dahil ng kapsat, hindi paglutbol dapat medyo ada yung motor tapal. Kali atin yung kapsat, ato yung balito. Ato yung balito na, jay ko ha. Ginamag ko kapsat no manong i-estimated nga kuha natin yung bang na pinadamit na mga 1.8, 1.5 estimated nga yung bang na kaya nagtaniman na dito kalulog ka ano baka no dumakal man natin yung karaya na nurami matamaan Mamaya natin nakakapsat no 1.8 wala, 1.5 pero 2,000 bayad na kahit medyo namin taray kung saan yun nakakapsat awit tayo tatan kailan ko gustuhan nyo ating mga video hindi mo hindi lipatan kakapsat ang mag-subscribe dito yung channel ko. Tapos kandak mo din di thumbs up. So dati question ko kapsat, comment ko lang di baba. Comment ko lang. Tapos paki-share mo din kapsat no pa. Ano pa? Magpa good vibes. So balati kayo mga kapsat. Kita gardens na makata si kapsat yung ambet. Thank you. Si Panagbuya yung si video. Salamat. Mga kapsat, pamit kami tatan. Awit ko ito anak kaon. Nabaldak, nakaturo ko na pang pinalak niya damadan to. Nakaring. Aldray. Kaway-kaway doon sa camera, kaway-kaway doon. Kaway-kaway na. Oh, yan yung dakling-dakling mo. Oh. Ha? Sunsa? Kawit kami.